First thing kong kumain dito guys. At sa araw na to may mag-sponsor ulit. Kung sino ka man, God bless. Kuya, ang sarap guys. Ugin mo. Kapag piling pasubo. Hindi, subo nyo sa inyo. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito kami ngayon sa Sydney's kung saan ay may nag-sponsor sa amin guys. Yun. Dito na tayo guys sa loob. At kasama natin si Kuya Emerson. Nandun sa loob guys. Yan. Guys, sa mga naka-follow sa akin guys, sana i-follow natin yung kanyang page, Kuya Emerson Vlog. At kung gusto nyo din kumuha everyday ng bigas, di ba Kuya Emerson? Barangay Island dyan na malapit sa kanya. Guys, supportahan natin yung kanyang business guys. Yan. Kuya Emerson, at lang sa mga classmate ko dyan sa Talaib. Kuya Emerson guys, supportahan natin. First thing kong kumain dito guys. Sa araw na to may mag-sponsor ulit. At kasama natin si Kuya Emerson. Yan, enjoy natin tong araw na to dahil day off natin ngayon. Kung sino ka man, God bless. Kuya, ano naman? Let's go. Abangan na lang tayo guys kasi nag-order na kami ng 699. Unli na ba yung Kuya Emerson? Budal fight. Good for 2 to 3. Yun. Good to 4 to 3 guys. Let's go. Mangkamot ta dyan, mangkamot ta. Din dyan. Salintan, uputan mekin, uputan duaman. Yan si Ate Cyril. Budal fight nila sa studio. Pakangas, ang daming kanin. Ubus ba natin yan? Nangan. Alon. Lord, thank you Lord, Father God, for the food Lord, bless the food Lord, and make this profitable food. Pray this Lord God, in Jesus' name. Amen. That's 80. Tila. Hanggang isang kasama ko. Si Kaliman Lucas. Yeah, kitang-kita ko pa lang guys, parang Sarap na. sarap na ako dito guys kasi bubuksan na natin. Yan dito. Sabi nila guys, pag wala to, parang hindi mo feel yung kinakain mo. Tama ba yun? Kami na kami guys para ma-feel namin yung sarap ng pagkain nila dito. Ang sarap guys. Mas na maaris oh. Bago ito makainin, durugin mo muna. Paano durog ko ya? Yun, durugin mo. Kapag piling pasubo. Hindi, subo nyo sa inyo. Paano yung sarap ng puki-puki dyan? Pero bago mo kainin, dapat may laman. Nakikita ba mo? Ganun, laki! Ah. Sabihin natin guys, tingnan natin si Kuya Emerson. Yan o. Sarap! Apat lang kami, yung anak ko, dalawa, tapos yung tatlo pa lang yung anak ko, tapos yung asawa ko. Ito, tapos nag-extra rice na lang kami, tapos nag-extra meal. Yung pigar-pigar. Meron din dito. Yung pagdating nung yung crew natin. Ubos, sabi niya. Ay, kayo kumakain kayo dito, Kuya Idol, lagi naman ubos. Tinitikap na namin. Ay, may mga natitira pa rin. Kaya natitira. Kaya hati tayo. Ano? Okay na ta? Paborito ko rin to eh. Malinis! Ano masasabi niyo Kuya Emerson? Masarap. Lalo na pag ang kasama mo, magaling masarap kumain din. Ngayon, nabusog ako. Bukin na natin para magbayad na tayo. Parang nagpapakain ka ng bungus ah.